Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, pang 12 araw na namin ngayon. Nandito uli kami sa aming bayan. Yan, ipapakita ko lang sa inyo kung ano mga kaganapan ngayon dito sa amin. Ayan, nag-aasintada na kami ngayon. Ayan, dito, ito yung pinakagilid ng aming munting bahay. Ayan, dito ngayon si Roger, ang Bicolanong Uragon. Ayan, tirador to ng kamyas nung nakaraang vlog. Ayan, ito yung magaling kumain ng kamyas. Ayan, kamay-kamay dyan, Jer. Ayan. Ayan, ayan, magaling yan. Ito yung king kasama dito. Ayan, king karpintero na magaling. Pero nasa hulog ito. Ayan. Ayan. Ito rin yung aming ayan, napakasipag naming foreman. Ayan, si Mang Dani. Mukhang isnabero. Ayan. Ayan. Naglilinya siya ng tubig. Ayan, Mang Dani, shoutout muna dyan. Ayan, ayan. Nandito kami ngayon sa Cavite. At syempre, ayan, nandito rin si Lloyd. Ayan, yung pinakalikod ng aming bahay. Ayan, inaasintadahan din. Ayan, ito yung kanilang barak. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo. Ayan, pansamantalan dito muna sila natutulog yung aking mga kasama, mga karpintero. Ayan. At ito yung gagawin naming bodega. Ayan, yung pinakalikod nito. Ayan, medyo maingay. Yan, pasensya na. Nag-grind si Mang Dani. Ayan, si Lloyd. Bali, nag-aasintada din. Ayan, ito yung pinakalikod. Ayan. Ito yung aking inaanak na ayan, walang ginawa kundi ayan, palakad-lakad. Yun ang head foreman namin. Ayan, si Bugoy. Ayan, kasama rin namin dito. Ayan. Pang 12 araw namin ngayon, ito yung mga ganap dito sa amin, ayan, sa Cavite. Ayan, at merienda time na, ka Roger, ka Dani. Ayan, may merienda tayong saging. You know, ito ang merienda namin ngayon, nilagang saba. Ayan, mayroon pang tasty. May 3 coke mismo at 2 royal mismo. At mayroon pang toasted bread. Ayan, merienda time! Kain na tayo. Ayan, kuha na. Ayan, ayan, oh, nauna kagad yung aking inaanak. Bibidyoan ko kagad. Yun ang unang kumuha ng saging. Paborito niya saging kasi may kaibigan siya ditong unggoy. Ayan. At, ayan. Si Bugoy. Ayan. Si Lloyd. Ayan. Parang si John Lloyd Cruz, Ayan, si ka Roger, yung tirador ng kamyas. Ayan, yung Bicolanong Uragon. Ayan, wala pa si Mang Dani. Ayan. Ayan, at ito yung merienda namin. Ayan, nilagang saba. Ayan, galing to kahapon. Ayan, tiniba namin dun sa aking munting bukid. Ayan, kakain na rin ako. Ito na yung ginataang langka, ulam namin ngayong tanghalian. Ayan, with mud kanin na rin. Ito yung niluto ko kanina. Ito, may reserva pang kanin. At ito yung isda na paksiw sa kamyas. Ayan, mayroon ding bagoong. Ayan, bagoong alamang. At bagoong isda. At mayroon din kaming dessert. Ayan, napakasarap na siling labuyo. Ayan, yan ang dessert namin mamaya. At tatawagin na natin yung aming mga karpintero para kumain na ng tanghalian. Yun o.
Ito yung pinakamasarap na parte ng pagtatrabaho. Oras na ng tanghalian. Ayan. Kuha ng kanin. At syempre, ayan si Bugoy. Ayan. Gulay-gulay syempre. Ang walang kasawang-sawang ginataang langka. Ayan. Paborito namin to dito sa Cavite. Ayan. Si Lloyd. Ayan. Kukuha na rin. Kanin, ayan. May reserva tayo ng kanin. Ayan, kuha lang kayo. Ayan, may dessert pa kami. Ayan, sili. Ayan, pagkatapos kumain. Ayan, tig sa 10 sili kami. Ayan, ha. Kala ko, tapos kumain, magkaroon ng tako. Ayan. Kukuha na si Mandani. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan. Ayan, yan. Kumuha na rin si Roger. Ayan. Tirador ng kamyas. Ito yung mga tirador pala ng kamyas. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ito yung tirador ng kanin lamig. Ayan na. Yung aking inaanak. Naku, mukhang naubusan ng kanin lamig. Ayun. Medyo mainit ang titirahin niya ngayon. Ayan. Ayan, taob kagad isang kalderong kanin. Ayan, taob na. Tanggalin na kagad ito. Ayan, wala na laman. Ayan, 1-0. Ayan. Ayan, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Ayan. Ganito lang kahina kumain yung inaanak ko. Ayan. Ayan. Siyempre, kulang pa yan. Ayan, ayan o. Ayan o. At siyempre, yung paborito niyang langka, hindi mawawala yan. Ayan. Yun o. Nako, ayan. Ayan. Close up natin para medyo makilala. Ayan, makilala natin. Yan, shout out sa mga Tirador ng kanin lamig. ayan, tirador ng Kanin lamig. ayan, ayun oh. Ayan. Baka gusto nyo mapangasawa. Ayan, itong inaanak ko. Ayan, kaya lang ingat-ingat kayo, baka magkaroon kayo ng ulcer pag napangasawa nyo ito. Ayan. Ginataang langka, ang pinakamasarap at walang kasawa-sawang ginataang langka dito sa Cavite. Ayan, niluto ko kanina yan sa mga Bicolanos. Ginataan ang paborito. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, stay home. God bless. Diyos Mabalos.